binabanatan nyo na kagad si Bipisara. Sara. Ang tanong, trabaho niya po ba yan? Ito pong dalawa, si Mig Subiri at si Martin Romualdez. Wala po silang kinalaman sa foreign relations. Real talk po yan. Hindi po sila presidente ng Pilipinas. Pero sila pa ngayon ang, ang pinupuri. Ito nga mga kababayan, Itong si Senate President Miguel Zebiri at House Speaker Martin Romualdez ay muling binanatan ang Vice President Sara Duterte. Bakit daw tila tahimik si VP Sara sa usaping Philippine Sea? Kung mapapansin natin pag nagsalita si VP Sara Duterte binabatikos nila, ngayon tahimik ang VP Sara binabanatan pa rin nila. Ang Senate President at House Speaker hindi nila trabaho ang foreign relations. Kung ang President Bongbong Marcos ay tahimik at hindi nagsasalita. Ngayon sasabihin nila nang ang vice president ay hindi nagsasalita. Kagaya nitong si Martin Romualdez laging umeepal sa palengke hindi naman bumababa ang bilihin. Ito ang aalamin natin sa video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Pakinggan natin si Badong Aratiles. Yung mga uh, kritiko po hindi po ng pamahalaan na ko po ng mga Duterte. Duterte, sama-sama na po sila eh. Isa na lang po yung kinikritik. Alam po ninyo, sentroan nyo yung dapat nyong sentroan, no? Bakit po bumabalik na naman sa Duterte? Sila po ba yung bomba ng tubig? <laughs> Patawa, no? Ah, uh, meron po rin itong pahayag. Ito po uh, top government officials of China uh, latest aggression. May pahayag po si Migsubiri, may pahayag po si Martin Romualdez at si Sara Duterte po, Blanco. So, ibig po nilang sabihin, yung mga matataas pong opisyal ng pamalan ay hindi po, ay mayroon ng pahayag. Sa kanila, importante yung mga pahayag lang. Ano kasi tayo eh uh, tayo po ay bansa na mahilig lang sa pahayag lang no. Uh, wala na pong mga kilos kundi panay pahayag lang. 'Yun po binabantayan nila 'yung pahayag. So binabanatan po nila si uh, B.P. Sara Duterte dahil walang pahayag. Okay. Hindi po ni tapos ang nakakatawa po, kaya sabi ko babalik sa kanila. Hindi po natin masyadong pag-usapan 'yan kasi alam na natin nga, alam nyo na istand ko diyan. Pero na, natatawa po ako rito. No, yung pangulo po ba natin nagpahayag na. Binabanatan <laughs> binabanatan yung vice president samantalang yung pati po yung pangulo wala pa rin naman pahayag. O give up na po ba? dapat hinintay nyo po muna no para yung mas maganda po sa visuals no binabanatan nyo na kagad si BP Sara ang tanong trabaho niya po ba yan hindi niya po trabaho yan eh dati po sinasabi ko ayaw niya pangunahan yung uh, yung dito sa atin ngayon baliktad eh kung sino po yung mga totoong nagtatrabaho binabanatan po ng binabanatan. Nagtatrabaho po si Sara Duterte, very busy sa DepEd. Nagtatrabaho po siya sa NTFL CAC. Nagtatrabaho po siya bilang Vice President. Consistent po si VP Sara Duterte na ang pinakikialaman niya lang po ay yung kanyang pagiging NTFL CAC, kanyang pagiging Vice President at saka kanyang DepEd. No? Ngayon, eto pong dalawa, si Mig Subiri at si Martin Romualdez, wala po silang kinalaman sa foreign relations. Real talk po yan. Hindi po sila presidente ng Pilipinas. Pero sila pa ngayon ang, ang pinupuri dahil nagpahayag. Alam niyo matagal na nagpapahayag yan mga yan. Wala naman tayo nahihita sa mga pahayag niyan. Eh. Ano po ba ang pahayag? <laughs> Pahayag po pampapogi lang po 'yan lalo na kung wala naman kayong yung pahayag ninyo ay wala naman pong bisa. Alam niyo po 'yun. Wala naman pong bisa yan kahit magdadaldal kayo dyan. Kahit po anong anong tapang na sabihin ninyo, wala pong bisa yan dahil yan po ay pahayag. Alam po natin lahat na dapat ang lahat ng mga Pilipino, pag may mga ganyan sensitive na bagay, manahimik at hintayin yung Pangulo kung ano yung kanyang pahayag. Binabanatan nyo na si Bipisara, Sara, hindi pa rin naman nagpapahayag yung Pangulo. Kanino ba trabaho yan? Di po ba? Eto, ito, takan-taka ko eh. Takantaka -taka lang ako sa lahat ng kritiko sa sino ba nag ano, nito? Sino ba bumanat nito? Marcos Makapili. Nagtataka po ako sa inyo. Ang lakas ng loob niyong banatan si BP Sara. Gayong wala pa rin naman pahayag yung Pangulo. Hindi <laughs> po ba? Ngayon, kung nagpahayag po si Migsubiri at si Martin, isa lang po ibig sabihin yan. Hindi hindi nila mahintay yung pahayag ng pangulo dahil epal sila. Nag-eepal na nga, pinupuri nyo pa. Yung yung totoo'ng nagtatrabaho bilang vice president, yung totoo'ng nagtatrabaho bilang uh, defense secretary na number one, Ha? Uh, most trusted and most uh, a performing binabanatan nyo dahil hindi nakikialam. Isa lang po ibig sabihin yan, hindi po siya epal. No? Hindi po siya. At ngayon po, masama po ba ngayon ang hindi maging epal kung ikaw ay uh, mataasan tungkulin mo sa gobyerno? Hindi po. Dapat nga, dapat nga, gawin ninyong, gawin ninyong uh, huwaran si BP Sarah. Kung hindi nyo concern, dapat hindi kayo nakikialam. Okay. Ito pong dalawa na to, no? Marami po yan. Marami pong pwedeng magawa yan bilang Senate President at House of Representatives. Six, magsi 60 kilo na po ang bigas. 52 kilo ngayon, 52 to 54 ang kilo ng bigas. Bakit hindi po yan yung pagkaabalahan ninyo? Kaysa yung kung ano-anong hindi nyo naman trabaho nagmo-monitor yung isa po riyan nagmo-monitor sa palengke kada monitor po ba sa palengke bumababa ang presyo ng bilihin <laughs> iba po yung pumuporma lang iba po yung uh, nakakatulong talaga no yan po yung problema eh mas pinahahalagahan yung pagporma kaysa pagtulong okay wala po ako masasabi diyan kasi maging ang pangulo pinag-iisipang mabuti kung ano ang kanyang sasabihin. Ngayon pag nagsalita na yung pangulo ng Pilipinas. Tsaka niyo ba natan si Bipisara? Sara? Pero isa pa rin po ang sasabihin ko. Hindi kasi siya epal. Okay? Hindi siya epal. Ang dami pong problema ng Pilipinas. Unahin po ninyo yun. Alam niyo po, sa totoo lang, kung si BP Sara po ang ginawa niyong DND, wala sana tayong lusoban na ganyan. <laughs> wala si wala si good time ko problemahin. Hindi <laughs> ba? Kasi Duterte siya. Eh. Ang mga Duterte, ang trabaho ng Duterte mayroong resulta. 'Yun lang po mapagmamalaki namin ang pag nagtrabaho po mga Duterte, meron po resulta. Okay, punta po tayo dito sa iba nilang binabana, binabanat. No? Yan po, binabanatan po nila yung uh, yung travel-travel nito ni BP Sara. May sumagot po sa kanila. Lantad na po. Ang, ang tra <laughs> Ito po pagkakaiba. No? Uh, pagkakaiba po nitong nga uh, confidential fund. Uh, ng, uh, yung confidential fund at saka ito pong mga extracurricular, extraordinary, extraterrestrial fund ng Congress. Ang pagkakaiba po niyan sa normal na pondo, 'no, ng mga departamento. 'Yan nga po, may mga ka kaya nga confidential, 'di ba? Wala na pong problema. Yung ginawa po ninyo sa confidential fund na ipaliwanag niyo eh uh, sabihin ni BP Sara kung saan niya dinalas, kung saan niya Uh, pwede po yun yung questionin. Pero eto po, ang sinunod po nilang question, bakit daw ang laki-laki ng travel expense ni BP Sara Duterte? Yung travel expense po ng DepEd Secretary, no? yung pong kanilang travel expense, unlike po sa confidential fund, pwede nyo pong tignan yung kuwa dyan. Nakukuha po ninyo manghingi po kayo ng kopya sa COA, ko, ah. hindi po yan nililihim. Kaya po, baka kasi bumabalik sa binabalikan nila eh, no? Nanghingi kayo ng ano, kami rin manghingi. Oh, gusto po nila manghingi kung paano daw ginamit ni Sara Duterte, bakit daw billion yung yung ex ay uh, yung ano yung uh, travel expense ng DepEd. E eh, bago po kayo pumuna, no? nasanay po kayo na mag-question na mag-question kahit wala po kayong ebidensya. Ito na naman po. Kinu-question na, na, naman na mataas yung travel expense ng DepEd Secretary. Hindi po namin sasagutin yan. Meron pong COA report 2022. Nariyan na po. Tignan nyo na lang po kung paano ginastos. Pag may nakita po kay mali, tsaka po kayo dumakdak. Kasi hindi po lihim yan. Pwede po kayo manghingi sa kowa. O napapahiya kayo ngayon. No? Kasi po, sa totoo lang, wala naman talaga kayong binibintang na matino kay Sara Duterte. Wala naman talaga kayong, kahit na po ano, kahit confidential fund, ano pa ba yung mga binibintang nila? Uh, confidential fund ng BP, confidential fund ng Davao Mayor. Tinantanan din nila yung pagiging Davao Mayor dahil sinasagot sila ng taga Davao eh. Oo, may confidential fund si Sara Duterte. Pero kami ngayon, insurgency free, insurgent free kami. Ano ang masasabi mo kababayan sa usaping ito kung meron kang reaction sa video na ito? Ikomento ang iyong pananaw at opinion sa usaping ito. God bless Philippines. Salamat po.